hello po. Wala pa pala tayong viewer. Kanya-kanya. Kanya-kanya labas. Wala pa namang nakita. Hindi ko alam. Saling pa ako din. Wala pa naman. Yan, hello po. Good morning po. Bili-bili na kayo. Ang taligaya. Taligaya, magpunta niya ng abangan ko ng likod ng bahay. Sabihin mo na, abangan mo kami ng meron po tayong pandyan at tayo nandun. Meron tayong, ang tawag doon? Meet and greet daw po dyan sa Bigan. Sabi ng Teligaya. Meet and greet. Meet and greet po sa dalawang tao. Yan, good morning din po, ma'am. Ay, kay Sir Robert. Good morning, Sir Robert. Good morning, Sir Robert. Good morning po, Sir Robert, Ma'am Lloyda. Sa kusina. Sa ibabaw po. Hindi ako makabasa ng comment. Ng comment. Hindi ako makabasa ng comment dyan. Lipting mo ito ulo, hindi na. Hindi, yung nagsayaw daw ng sa Batuile. Blessed day mga DFL. Hindi ko nakata. Ay no. Good morning mga ka-DFL. Good morning din po, Ma'am Shirley Tuputin. Gumaganda si Angelicaya. Gumaganda daw si Angelicaya. Thank you po. Blooming po yan kasi. Nagpa-blooming si Angelicaya kasi mag-birth and birth daw po sa Bigan. Ikaw na, tinago po. Nakataon niyo na yung mga nung makita si Angelicaya. Pupunta po kami sa Bigan na next week. Mga ano siguro, mga Thursday na so ano kung nandun kaya? So, kape? Hindi na natin kayo kilala. Meron na. Meron din, may mga lima din. Pakilala ka na kayo. Kukunin ang tawag nilang Angelicaya. Ako po sa Auntie Joy. Toyo lang, bel, tsaka bawang. Yan, hello kay Sir Rod Warrior. Hi, DFL, good evening from Washington. Yan, hello po. Good evening po. When kayo pasyal sa Bigan, try ko kamit kayo sa Galala. Sabi ni Ma'am Shirley Bukutin. Mga ano po, 13, 14 po. February 14. Ano isang pan po yun na Valentine's Day? Alawon. Oli! Kasalang bayan ka na sa Salang bayan. Hello mga idol, kaliplipas ni nga binuyad vlog nyo, nag-harvest mula yo, nagagat nga kalagas.
From Pagod Food, Ilocos Norte. Yan, thank you so much po. Kay Ma'am Raquel. Ngayon po, ito silog 25. Silog natin isa. Ito silog isa. Ito na yung ating mga salian. Tapos ano po, dalawang chocolate na 39. Ayan na sila. Dalawang chocolate na 39. Isang tusilog. Wait lang ha. Tapos dalawang Yung chocolate. silong lock mo na kaya. Silang Wait lang, naka-live kami. Paano ba yan? Asa na yun? ayun o. Oh, mag-hi kayo sa mga viewers natin. Ng vlog. 1, 2, 3, Hi! Oh, sila po yung aming mga mababait na Magaganda pati. at magaganda. Magaganda pa. Yung mga ba, mamimimi, mga estudyante. Ayan. Yan, may nag-send Sabi daw. ng, ayan, kay Ma'am. Alam mo yung nag-comment kaganda doon sa gitna. Ay! Mali yun! Mali yata yung nasabi niya. Mali typing. Yung nasa Ayan, thank you so much, Ma'am Marian. Yan, nag-send siya ng stars. sticker. 250 yan. Thank you so much po. Ay, bay, pasuyo. Hello kay Sir. Oy, Ano yun? Tusilog. Kayo na magpantay. ay kayo muna din ang text. Turtay niyo muna yung mga viewers natin. Okay. Di ba po pag maganda may free pagkain? Wala na, bus na. Bus na dami kasi maganda. Hindi tatlo lang tayo maganda. Kami lang naman yung 39 yun na ako. Lahat tayo maka. Pang-ulam pero Yan, busy ang ating camera girl. Yan o, yan o, yan ang mga suki. Ang daming magagandang elementary school. baka masira yung camera sa sobrang ganda ko. Aray! Basag na, bigaan na. Bigaan na rin. Wag na lang. Kahihiya sa mga mukha nyo. Chicken skin nga po, isa. Chicken skin. Tapos dalawa pong chocolate. Ganda ko kasi kaya bumili na ako. Okay na lang kung bibigyan pa ako ng Jen. Sige, kung merong maganda dyan, libre ko ng gusto nilang kainin. Ay! Kami na yan! Okay. Ako, kami na yan! Natamaan kami yan! Kung sino na may kwenta, wait lang, wait lang. Natamaan ata. Ay, sir, Natamaan ata kami. Natamaan ata. Manong Bartak, yan, iharap ko sa kanila, mamili ka. Bali, tatlo sila. Ito ha. Okay. Contestant number 1. Oy, magtingin ka. Contestant number 1. Number 2. And number 3. Ito pa yung number 4. Yan. Diba? Harap. Giba anak niya na number 4. Giba na siya. Yan, Manong Bartak, nakapili na po kayo. Mahina yung isa. Baka masira yung pangko na siya, May. Sabi daw yung ayun daw, yung unang-una daw. Makabasa sa konti. Dalawang tali. Lagyan natin siya ng chila oil. Chila oil. Lahat sila bigyan mo ng gusto nilang kainin, sabi ni Manong Bartak. Kaso wala silang papan. Anong gusto niya, siomay? O Ano po? siopaw? Siopaw! Siopaw! Siomay! Siopaw! Lahat sila bigyan mo. Ay, ano na lang, te, chicken skin. Chicken skin? Ay, ayun nga, te. Chicken Kaya skin. na po kayo naman. When kayo pa-share sa Vegan Try ko, ipamit kayo sa dalaga ko. Mga February 14 daw po, magmimit tayo sa quad. Sa Vegan. Walang pipiliin tayo? Hi guys! Welcome back to Ready for school, sabi ni Sir Van. Bob Van. Abot yan, toyo. Ilang tayo bigyan mo ng, anong gusto nyo? Kayong apat. Milk tin. Milk daw, Manong Bartak. Na milk tin. Sabi niya kung makapili daw siyang maganda. Libre niya daw. Pinakita ko sila isa-isa. Lahat ba sila maganda? Sila, lahat daw maganda ko. Ano daw gusto niya? Ay, Rodalyn tapos Kami rin, Manong Bartak, maganda rin naman kami. toyo and milk tin.
Oyo. Dental Bayo. man ako kaya ano. maganda lang daw. Oo, maganda lang. Kasama po yung Ba't pangit ka? Gibaw na yan, te. Gibaw na. Ba't pangit ka? Ay, ito Manong. Ito ang pinakamaganda sa lahat. Manong. Hoy, Tingin ko nakalipik pa yan. ito siya. Nag-makeup pa yan. Siya po si Amang. Ay, Ama. Ay, si Ima. Ay, Amanda daw pala. Ay, si Amanda sa gabi. Alam mo, sa umaga. Wow. May dala pa yung lip balm. Gusto daw, ano daw gusto niyo? Nope. Anong flavor? Isang flavor lang din. Anong flavor? Anong flavor? Cookies and cream. Cookies and cream. Ikaw ka pa. Anong first? Chocolate. Ano sa'yo? Chocolate. Chocolate. May ano kayo, may nang libre sa inyo. Red velvet daw po sa kanila. Yeah, Manong, thank you so much, Manong. Thank you so much po. Thank you so much. Uray na nga ako. Chocolate na. Red chocolate. Dalawang kasi, ano ba yan? Maswerte naman ang pagpunta namin dito. Pwede ko kayo lagi. Yan. Bibili na ako bukas dito. Ako daraw ako gabili dito tayo kasi nagsakano. Ano te, akin ko kasi cream. Chocolate. Randall dito. Ay, daw utang ko. Ayan. Ala te. Kaya ano na lang pala sa akin ko. Yan, sabi ni Sir Angelito, yan, kumusta mga ating good luck sa inyong lahat. Yan, thank you so Coke na lang sa akin te. Akin te, cookies and cream. Jasmine po. Ayan, hi Gigi, watching from Washington State. Kay sabi ni Sir Danny Gabiol. Nakapalo ako dito. Hello po. Thank you so much, Mano. Coke na lang. Ay, bago daw ibigay yung ano, kung sino daw nakapalo sa kanila. Nakapollow at Ako lang yun. Ako lang yun. Ante, follow yan. Nakapalo ako. Sa YouTube pa. Ano pangalan niya sa YouTube yan? Wala ko. Dragon Fruit Wings, tapos Death Girl Sisters, KP and I. Tatlo yun. Pinalante. Coke na lang din sa'yo, be? Opo. May kagandahan. Yan muna yung bayad. Red velvet. Sa'yo kagandahan. Maganda. Mango cheese cake. Ito po. Pati yung silog po. Pa-plastic cheesecake po yung akin. Mango cheesecake daw. Baka buti na kayo ng mga kwan. Magpalibre na kumano. Kami nakalibre sa mga. Opo. Yung mga high school, nako, madami na naman. Mapapangit po yung school. Yan, pag hindi raw nag-follow, hindi siya magbayad. Nag-follow ako, ate. Nakapalo ako, tagal na. Manong ay, oh. Eh, pag maganda po yung, ano, yung tinda, maganda din po. Dapat yung nagatinda. Kaya nga. Magaganda yun. Bakit may bakang magaganda sa panin nyo? Ha? Ay, ko lang narinig yan sa tagal ng kwan. Mga talented pa. Mga ano, matalino pa. Oh, dancer yan. Oh, masarap pa magluto. Wow, syempre, yun yun. Palong-palo. Palong-palo sa ano, masarap magluto. Parang... Ay, sirap na to kayo. Thank you kay Manong. Thank you. Thank you po. Tulog ka na lang. Welcome daw. Sino bang kumanong ka sa inyo? Ayan. Abangan niyo po yung mga bata mamaya na po. Dito muna tayo hanggang ngayon. Mga... Ketchup, te, ketchup. Kita natin yung milk. Ina. Libre lang yan. Second step po. Naiwan ko nga yung baon ko, pero doon naman ako manitahalan. Maganda naman ang kamera niya. Anong brand ng ano? Ito, okay na to, Pai? Honor. Ano ata yun? Ano yung tapsilog? Okay na ba yan, Taray? Nag-ride sa'yo? Tapsilog? Tapos. bebe. Ito si Malaw eh. Ikaw, Imang, anong binili mo? Pa-plastic nga po yung shake. Pa-plastic po yung single. Hindi. Dito kasi ako taken. Aroy! Taken pa. Hindi ka lang ano. Una ka lang dulo. Taken pa.
lapet? Oh, ay, Dati yun. Ay, sa kanilang birthday ay! yung inyong kwan. Ha? Malay, hindi ko maalam yung mga kwan. Kanina itong card. Basta na ba flavor nila? Okay, give me na. Ay, Coke na, dalawang Coke. Okay, dalawang coke. Isang Coke. Ay, sino daw may coke? Raise your hand. Oh. And shake it, baby. Okay. Thank you po. Thank you po very much. Thank you po. Ay, malaki? Basta daw. Cream. Wala na. Ay, mango cheesecake. Mango cheesecake, tas isang Mango. Mango cheesecake. Sa'yo, ano sa'yo? Cookies and cream. Yung isa lang nagkuha. Sino pangalan? Dati chocolate lang. Ay, girl. Ay, Jaira daw coke. Ito At saka Rodelen. Sino Rodelen? Ay, Rodelen, coke. Dalawa. Bakit mo yung chocolate? Isang coke na ayun din. Isang cookies and cream. Kanina po. 29 na. Baka malagyan. Kanina to. Kuya, ano ang tike? Ano na siya Yan ngayon? nyo. Pagaya ka kung ano naman tayo. Ito lang. Siopaw. Hindi kayo kaya siopaw? Masarap yan. Baka po siya ang mga naman. Hindi po ako kumakain. Ano ba yung palaman? Kaya ng siomay. Ayaw po eh. Masarap yan. Kinsi lang yan. Punong-puno yan ng kwan. Gasgas na yung ahal. Grabe naman ito. Ayun guys, may bago po tayong upload, panoorin niyo sa ating YouTube. Ngayon, mag-live din tayo. Panoorin niyo. Sa TikTok, panoorin ko yung channel. Saan po yan? Ako TikTok, tambay din ako. Sama din ni Ket. Ang pan. Ano ngayon? Ay, Bert, ay ano pala? Sa next week. Sa Merkulis lang pala kami sa Merkulis chocolate. Merkulis pa naman. Ah? Pero lunes na. Ay, sa chocolate pa isa? Maglabasan na. Ayan na yung antay nilo. Ang ulam. Ulam na. Chocolate Yan, pa, yung isang naglabasan chocolate. na. Walang maganda sa kanila kahit how much? Bye. Ay, mag-uwi na daw po sa Amanda. Sige, Amanda. Uwi na, Amanda. Bye po. Kasi mama eh. Nakalibre si Saan galing ang milk mo? Saan tiligay na lang? Parang kabilis nagkaroon tayo ng Oo. Baka singilin niyo kami dito siya. Lao. Hindi, hindi. Basta nakapalo lang daw kayo, sabi ni Mama. Bukas, magdala yung cellphone. Dala yung cellphone mo. Bawal? Bawal. Bawal. Hindi na bawal po ng... Basta nakapalo kayo. Opo. Nakikita niyo mo. Ano pa ang pangalan ko sa Facebook? Jaira May... Ay. Jaira May Dison. Sige, yun na yun. And Rodaline Angeles. Rodaline. Ako, nakapalo na talaga. Sa YouTube, wala pa kasi nag-heart lang ako. Dako ano yun, hindi kasi kami... Hindi kayo nabigyan ng kwan? Wala. Ng ano wala? Sticker? Nabigyan tayo, nabigyan. Ayun. Ako Sa dragon, may dragon fruit place. Sa YouTube. Nakita niyo naman yung dragon fruit. DSL. Hindi kasi ako mahilig sa YouTube eh. Kadaming nakakuha. Magkakaplay po kayo? Naka-play lang. Lagyan mo na sa kabila. Baka kayo doon. Ah, 12 na. Parang nag-1 na. Hello, magabel na. Antay, yung yellow na. Okay na yun sa inyo? Wala pa ngayon po. Ano Isa na lang po. Anong kulay sa'yo? Ay, anong kulay? Anong flavor sa'yo? Dalin. Anong kulay sa'yo? Kulay lang. Ay, kulay. Anong flavor? Chocolate. Ang favorite ko lang talaga din yung mga sabu-sabu na yun. Dapat solid subscriber daw, sabi ni yung nag-kwan. Sige po, nag-libre. Nag-heart one yun. Ano? Namin yun, boxing namin yun. Nahuli lang yun. Ano to, diba te? Ay, hindi, parang nakapalo na. Nakapalo. Sa ano, YouTube. Sa YouTube. Correct.
Tuloy ito yung panood din namin. Iba naman ah. Baka masiglan kayo. Matipad siya na siguro yung sayang ni Danagan man na. Wala kami. Nagpagbuman kami. Yung barko di ka awa. Data. Bell namin. Ayun, mag-send tayo. Thank you very much po. Ayan. Thank you din. Thank you. Balik kayo ha. Libre po po. May nagkita ng konsantrita. Pag hindi nakapalo, magbayad. Ano yan? Kay Ma'am Mary Ann Mali. Mary Ann Mali. Thank you ulit Ma'am Mary Ann. Dapat Send pala siya. pinicture natin yung mga... Nanonood si Manong mo. Mamaya na naman yung pagpagili. Magbili muna sila. Wow, ma'am, thank you Ma'am Mary Ann. Ilang customer? Ma'am Mary Ann Maling. Saka sticker. Pa? Yung one is to one. Hindi, dapat makabili ka tapos may bibili ka. Ano na gusto mong bilhin? Sa'yo, ano? Chicken pastel. Yung ulang ano ng Luis? Yung ulam. Yung ulam na rice. Yung 50. Walang 50. Hindi pa yung milk tea. Meron ka 50. Ano sa milk tea? Timpla ka na isa. Pagkabla ka lang kahit anong flavor. Kahit anong flavor. Bilangin mo na lang. Ayun, Ay, magtimpla ka na kayo. Mamaya magsiksikan na sila. Ano sa'yo balaw? May ano? Pastel? Yung ano lang? Ay, pagkain mo yung... Kalahati. Wala ay... Ikaw na, may kanin ka ba? Hindi, palitan na natin ito. Nakashade na ang piyaw. Nakashade na ang piyaw. Ang tiyang. Anong milk pan mo? Sige, pastel. Anong milk tea mo? Anong gusto mo? Taro? Ang taro. Patay libre? Taro. Ikaw? May bibilhin ka? Sayang. Sayang eh. Magbili ka kahit ikaw tingin mo. Ano yun? Ako si Andre, nakaangon. One, taro. Ano sa kanya? Taro. Ay, ikon mo kaya. Eh, sa akin ng... Magulo na naman ako. Ikaw nang gusto. Chicken pastel. Tatla? Hindi ako Ilan na yan nabigyan kanina? Sino? Ha? Yan. Sa kon-kon mo kasi. Ilang pastel? Patita? Antayin mo ang yung taro mo. Wala na. Ay, di tama ang pastel. Tatlong pastel, bayad na. Ate kami. Yan. Ano ang pinagin? Atat niyo. Antay, isang kanin. Isang kanin. Isa lang. Oo, take out, Andrea. Ay, i-paid mo na yung kay Tatang pastel nga ako. Pastel? Dalawa po. Lista mo na ito. Lista mo na ito. Ilan na yung binigay mo? Isa pa lang. Steak. Pakain kayo. Steak, steak. Patuloy ka na. Okay. Happy New Year pala sa'yo ha. Pagpuulan na libre mo sa akin. Thank you, Lima ka. Thank you. Thank you. Kaya yung taro na din ito. Dalawa, tatlo. Tatlo pa lang isa. Antay sa pang pastel. Jay, kanina to ina ka. Libre na ito na. Kasi yung kanina nakalista mo. Ay, paano ito yung talaga ba tayo gusto? Kanina to. Ay, sa tayo. Ay, yung kanin, sampo. Wala kami. Ay, yung Pateo. Saan yan? Nakapalo kayo, girl? Yes, ma'am. Sa YouTube, dapat nakasubscribe.
Subscribe ka ha. Ito, binigyan nyo to. Lagi ito. Ay, ito pa tayo. Wait lang. Okay na po. Wait lang ha. Nakapalo ba kayo? Nakapalo ba kayo? Dapat kilala nyo kami. Soft drinks na yan. Alam mo, sumo! Magkano po yung sumo? Ay, nagbila. Ito sa Pastel po, dalawa. Nagbili mo na para may friend. Magkano po yung siopaw? 25. Asado. Bili po isa. So, may din po ako. Bakit to? Baka dapat makulitin sa Bukan po yung kanaka. Dito po. Ate, isang Make ba? ay, ito ang ginabili ko. Ate, siopaw po. Isang pastel. Chicken pastel na daw po, tapos yung lemon tea. Ilang pastel? Huwag kayo nalabo. Dito ba na siya ba? Yung siya may fried o steam lang. Fried yan? Fried? Ay! Ay! Okay na ito lahat. Ang kay Pepe. Ante, malikot ka. Ay, wala na. Okay na ito. Wait lang. Nainis na ito. Nainis na ito. Dati ka magbili naman sa Ano po? Kinalaman siya, kalipin naman siya. May parang bilang. Sino yung apat na yun? Sino yung apat? Follow ko sa Facebook. Ah. Yay! Sa inyo. Meron na. Dapat may pagkakalayo. Wala ka lang. Mag-follow ka sa YouTube. Meron ka na. Wala. Sige po. Diba? Wait lang. Ay, pero sinunod ng taro. What is your page? Talagang pinis ng mga tuwin na. Dito po live. Stop din ito kayo. Sabihin ko kayo. Ay, para mabilis. Mabilis na rin. Sumay. Yung pong na lang po yung Sumay po. Sumay po. Pinili ko yung ginabili ko. Tapos hindi ako yung tara na. Ako yung Wala nang malabay.
Sabi nga tayo. Ngayon, entry lang. Sa Ines! Ako yung nagpinit ako sa'yo po kung Ano nga? Wala. Pagdimahin na siya. binigyan mo ng straw. Wala. Ano? Ayaw ko na mala. Please. Ay, mawali ulit siya. Akala ko. Thank you po. Ay, nakapangal si Carmen. Dito ka ba? Dito ka ba? Thank you. Thank you, Martin. Ayaw po. Di ba ko binigyan? Ako ang nag-friend. Di ba bilang ko yung bayan mo? Dito ako. Thank you po. Sana friend tayo. Antay, merti nga po. Sa Ano yan? merti po. Nakapalo pa ako. Nakapalaw. Oy, nailapas na ba tayo, nakapalo pa siya. Kita pa, nakapalo pa. Galing pa yun? Bili ka masila, boy. Man, bili ka man? Bili ka na. Nakapalaw. Oy. Ay, palo tayo mamaya. Palaw. Palaw. Yung mga tuwin. Dito na. Uy, nakapalaw ka. Dito tayo kain kaya. Dito na? Subscribe para manigan. Dito tayo talaga. Kuya, huwag mo kayo mag-lente. Ito na na. Oh, akin na to, boy. Thank you, kaya. Opo. Magkaya ka, ay, salamat eh. Ay, parang nga pa. Sprite na lang tayo. Doon tayo mag-ano? Bukas kayo ano ko mamaya. Okay mo naman, boy. Hindi, meron lang nagbigay. Sprite na lang po. Sprite na lang po. Thank you, Mara. Salamat po, tayo. Sabi ko na siya. Ano yung dalawang kayo may bigay? Ay, so may with rice daw. Ay, magkakain ka yan. Wala. Ilang siya may with rice yun? Ay, sino pa? Wala na? Lapay? Natutan mo yun. Ay, lapay sa mga babae? Nakasay mo may rice. Saan yung kanin mo? Antay pa, maglagay ka ng kanin sa ganito. Kanin lang ha. Ay, walang kutsara. Ika dun eh. Ito nga ako. Puso. Sige na yan. Ano mo na? May isa nga, May. Ah, mga loko yan. Kung nag-asawa na yung sana. Sige nga po, tayo. Isang pagbo, tayo. Isa kayo, be? Kami nga ano yan. Pastil. Bangko. Ay, Bay, bay. At ang kutsara may baso. Ito na sa isang pastil. oh, ganyan namin kayo kumahal. Wait lang yung pastel mo. Wala pa. Hi! Ayun na yan. Ayan na po yun.
Kayo meron na? Ikaw meron na? Ba, manong Bartok ang gulo. Mayroon yan, Bek. Manong, Saan na nakarating yung kanin ng tipasay? sino bang nanood? May nanood. Kailan pwede magpa-feeding ang mga ladies dun sa mga estudyante natin sa kindergarten? Kailan po pwede pa-feeding sa kindergarten? Doon naman sa atin? Doon pa yan sa bahay nila. Sa inyo, Bek? Kailan pwede magpa-feeding? Kahit po kahit mga kahit mga Merkulis, hanggang Martes pwede. Manong! Ayan na, malapit na ma-sold out. Kaya meron sa tayo? Meron pa? Hanggang Tuesday pwede po kami magpa-feeding. Sa ano po? Pwede po sa Friday or sa Monday. Para makapag-prepare din po kami. Si Bibi doon, katawanan ko. Ganyan talaga to. Ayun lang daw yan. Sige, atin ko lang. Hindi, nakaplay ba ba? Kalibre si Kwan. Si... Niluloy init kanyaw. Hindi ko masakasalakan sila. Parang hindi ko nakita. Buti yung piyang ko nakabaw. Nabigyan na tita. May soft drinks pa sila. Thank you so much, Ma'am. Thank you, Manong. Yan, nag-enjoy yung mga bata. Sobrang saya nila. Hindi nila na-expect na meron silang free ngayong araw. Napakasimple lang nun pero sobrang saya nila. Sa pag-agawan nyo na. Kasi nagbili kami na ng kwan. Oh, magkonti daw sa Tiligaya, mag-cook-float. Tiligaya, mag-cook-float ka. Oo, 1.5 na soft drinks. Kagagawin kini Manong Gaya ay Manong Sir Robert, ready for school yan. Ready na tayo sa kamangyanan, sir. Yes. We are ready. Ready Sila ay nabigyan ng lahat. ayuda. Sa kamangyanan. Sa next school, ano sa ano naman tayo? Kasakay. Ay, sinuloy yun. Sila PJI at si ano, Eunice, wala. Pastel daw, pastel. walang naman. Anong walang laman? Mayroong pante. Lagyan mo lang yung Kadami ko maglagay lang. O bakit daw dragon fruit ladies? Tayo ang tawag. kasi po. Explain mo, Je. Kasi po, Mga mukhang dragon. mukhang dragon. Dito na, oh, masyadong madilim yan. O bakit daw dragon ang te? Dragon fruit lady ang pangalan natin. From the word dragon fruit. Yes, meron kasi kaming dragon fruit farm. Kaya tinawag so, nung nag-umpisa pa lang kami nag-vlog, yun lang yung nagiging pag-namin. Ayuyang bata. Toyo! Doon lang yung aming puntahan. Doon kami everyday. Tapos gumawa kami ng channel. Yun na rin yung pinangalan. Kasi yung content namin, more sa dragon fruit. Kaya naging, ngayon, siyempre, naging ano na, nag-iba-iba na. Ganun naman talaga ang buhay, di ba? Iba-iba. Walang ano, may mga dumadating, may umaalis. So, nagbabago. So, ngayon, nahanap na naman namin itong
ibang tindahan. Ito na yung nagiging content namin. Pero yung pangalan namin, Daw Bisaya. May man kami Bisaya. Oy, Ilocano man. Ilocano man dong. Ilocano kami doon. Parang Ilocano Bisaya kasi kami. Kasi nga yung mga tao dito sa amin, may Bisaya, may Ilocano. Kaya minsan yung salita ng Bisaya, parang na-adapt din namin na parang napapaglabo-labo na yung salita. Pero Ilocano po kami. Shout out kay Mel Ross from Ilocos Sur. Yan. Pupunta po kami dyan sa Bigan. Ano sabi sa'yo, Day? Amazing. Ito po bitin din. Sabi ko, dalawa. Ay, sino kasi na siopaw? Isa sa'yo, dalawa sa akin, tatlo. Di ba, lima yun na ay, isang buo, isang lima. Kailan pwede magpapili yung mga ladies? Ay, gusto tayo natin eh. Pwede naman po ano, kung gusto nyo po this week or sa pagbalik na lang namin galing. Kasi lalabas po kami ng February 13. Ay, 11. 13. February 11. Luluwas po kami manong ng February 11. Mga 1 week, Mga 1 week paso. po kami walang paso. Kaya nga problema po Baka namin. after na po nun, saka tayo magpapili. Mag-reviews daw. Kaya lang nakukonsensya kami guys, kasi yung mga bata walang sabi nila silang pagkainan. Sabi niya na naman sila yan. Sabi ko, paano mo itong mga bata nga ito? Magbaan mo na kayo mga bang, like. Baka muna kayo sa ano ha, sabihin niyo kay mami. Mami, wala kami. Sige, pagbalik na lang daw. Sige Okay po, po, para po ano po namin, Ay, mami. maayos pa natin. Saan po kayo? Shout out kay Sir Robert Nagpapaalam na din. Saan po at kayo? kay Ate Loida. Malapit na naman ang pasukan. Pasalubong tayo sa aming kornek. Oo, gusto nyo lang, Sino ano, naman gusto kaya nyo pasalubong masiswerteng mga bata. estudyante ang mabibigyan ng mga form? Ako? May nagsasabi na ba, kailan paborito nyo, te? Subukan nyo. Antay. February 28 na rin daw sila magpasok. Hindi na bigay mo, te? Nagutuman na yung aming mga Napamahal sila sa amin, guys. Guys, Ikaw ba naman? Oh, guys, gusto mo ng budget. Jen! napamahal na. Napamahal na sila sa akin, guys. Hindi to pwede. Unlimited ba nun? Unlimited sabaw. Unlimited garlic. Unlimited na, ano tawag dito? Toyo, suka, oray, dali, pag langoy-langoy yan, di siuman. Alam mo yung isa lang yung siomay, pero, Pero yung yung toyo baso nila niya. kalahati. Yung baso punong-puno. Ginagawa kasi nilang ulam sa rosa pa. Talo! Pero okay lang yan. Nakaka-enjoy naman sa tignan yung busog sila kahit pa paano. Si Didi, kala niya nagtakas. Alay, kagay, mali, ano yung ano? Para mungguman lang din sila. Alay? Ay, budget pa kayo. Ay, tinakpan mo yan. Dalawang kanin. Pero pinayaran nila yung lumpia. Kinain nila ulam. Excited na daw Sir Robert si Didi sa kanyang bagong shoe. Yan, thank you so much. Siyempre, Sir Robert! Meron na kami Congratulations. Yay! Mayroon kami parating ng sapatos. Thank you po. Next year. Naubos naman yata yung Yung main ko na tong puti, oh. tingin. Main ko yan. Ay, kay Sean Sare. Wala, meron na kanina yan. Nakalatad. Ay, 5.5 to. Patingin. Ano yan ang makuhan? Saan na yan? Ngayon na nga maganda mapurma. Ay, akin yung isa dyan. May pangalan na? Ito yata yung chat sa uwi mo lang. Oh, yun 9.5. Ito ay Ano po na din ang hindi ka natin? Ang malaki yung panig Pala niya. kasi yun. Kasya na yun sa kanya. Grabe pa yun ba? yung Nike is size 9.5. Adidas size 6. Saksak po sana pang luwas natin, no? Ay, ito yung Adidas. Order pa rin. Huwag ka naman order eh. Nasa overseas pa. Ay, meron nga sa custom. Ay, dali. Libre namin kayo. Siopaw? Ay, siomay. Saka no, yung cheese stick. Yung dalawa. Ay, sabi ni Sir Robert. Copyright rule yan. Ha? Yung mga rule yan. Mabusog sila. Yan, shout out kay Sir Robert Bacani from Taiwan. Yan, hello po Sir Robert Bacani.
Oh, ito, when I visit, I want to go to the river and have a picnic Yeah. Yeah. Thank you, sir. Itutur po namin kayo dito sa Bigyan lang ako ng kasama doon? sa aming province. Sa aming Di ba kitsa pang ginalagay dyan? Ay, binili dito ni Kuya Billy kanina. Bakit? Iniwando mo pa. Sabi ko mag-try lang ako magtinda dito. Oh, sabi ni Sir Robert, pag nagpasyal daw siya dito, gusto niya magpunta sa ilog mag-picnic. Bigyan sa Batuele, sir. Sir Robert sa Batuele. English. I don't know. Sir, samo. Dakam mo. Sure, sir. Ano yan? Ano yung mabili guys? Yun. No Pag ako lang problem. kukunin ka. Yun. Thank you po. Ay, lista mo yun. Hi mga ladies, good Sige, afternoon. thank you din. From Abon Pedro. Ay, magpasok kayo. Hello, Magpasok ka hello. baka mag-sim kayo ha. Hindi na joke ka lang. Hindi wala na silang honor. Sige. Wala silang top. Problema na ito. Pati Kaninong baunan niya? Kaninong baunan niya? Bay, tahugas pa sa amin yung bawang na. Pagbaunan ko yan. Ketchup. pwede siguro dyan kita. Salamat din. Magpa-picture daw po sila. Agad pala pinicture mo sila eh. Ay, picturean daw kayo. Dali, picture. Picture po. Picture mo sa cellphone. Kagaganda nga ninyo. Oh, may isang lalaking kasama niyo kuya eh. Hindi, doon na eh. Sa labas. Oh, excuse me. At yan, nagbili pa lang ito. Sama kayo doon, ulat mo kayo. Hindi, picture kayo. Diba kasama ka namin? Marami kayo. May sabihin mo na lang, Aisha, ano na lang sila, thank you, DFM ladies, kayo na lang. Video mo. Hindi ka kita sa ano. Yung pa ako. Kita pa. Mag-lipstick pa daw siya, oh. Thank you. Thank you. One, Two, Para po. three. Bali, apat. Akin po apat. Kaya nga, bali, apat na. Sa'yo, isa. Hindi po daw. Isa, Apat pa akin. apat. Apat sa... Dalawin niyo na po pala. Ay nga pala, kala ko lang ito. Ito yung sa'yo, bahid mo. 15. Wait lang, kailangan yan, dalawa, 250. dalawang tao. 15 times 4. 60. 20, 30. Bali, 5. Oh, mga basa. Ay, Hoy, dito pa kayo, ante. Ante, hindi kayo makita. Kala ko tapos na. Hindi pa. Tapos ito, nakalista mo, Jet? Oh, nakalista yan. Jet, tsaka daw may keys na... Hoy. Ay, bali, 5 ito po. Tingnan pala ng kuno. Ano pa ako pala? Nakita ko lang ako na sa'yo. Sabi ni Manong Bata, yung supply sa 2K, pagkagawan niya na. Nauna na ako eh. Ayun na sa'yo. Wait lang, kuya. Ha? Kumpita ka na ako. Kumpit mo na? Pero dapat nasa... Parang kakakuli yung mga kabana. Nakapag niya, nakamonitor yan. Ay, ito yun. Ante, may pasin dito ka rin. Ante, pasin ko. Ayan oh. Yan, hello po, Ma'am Saudaces. Good afternoon po. Ano yun? Nakalista na lang yun? Sabi natin. Di mo nakalista na yung sito, te? Ayun, dalawa lang yun, di ba? Ay, apat.
yung isa pa natin nasabi kung saan. Ayan, yan. Sino mo kanina? Hindi ko makita yung ginapa-shoutout ni Pedroso. Wait lang ha, malate na kaya? Nahuli na si Juan, si Miguelito. Libre. Nahuli na si Miguelito. Magkano nga ito? 20 na. Oo. Ito pala. Pa-shoutout sa aking mga anak na si Paul at Lloyd Pedroso. Ilan guys? Ay pa. Ilan? Chicken pastel nga po. Pastel daw, George. Nakalas na to? Sino Hi. ang magwawagi sa dalawa? Pero nagbili. Pero nag-ayak si Pano. Abo! Pala na ito. Anak ni Kuang Bumaw. Hindi, bigyan mo yung Hindi sa kanya kasi siya yung pastel. Kasi ba't hindi ka pa ba nakakuha kanina? Parang namuha kita kanina eh. Antay, pastel! Bigyan mo na siya isa. Ay, si Iman yun. Ipan mo na lang sa alit yung Juan. Ito. Ay, wala na malaki. Kaya, ano ito? Thank you. Yung pan na, ano yung pasta? Yung pangkuplong po. Oo, yung pangkuplong. Anong binili ko kapon ngayon? Hindi, may ilas pa kasi ito. Yung 195. Ate, kaya yung pakisa ko. Kahit isa lang. Wala na yan. Basta rin yan. Kadami kasing tupid natin. Meron mo kita pa rin. Wala, isa na lang. May wait lang mga bebe. Saan na ba ito ay? Yung daw ka mo niluto ka nila. Magbilang nun. Exam so far. Exam. Niluto ko pa na ba? Antay pa rin sila. Hindi mo kailangan. Yung nag-sauce, yung burger. Sabay-sabay na tayo eh. Ano kami kami pero sa tuloy nila. Alay, tagay. Barbaro ko din. Oh, yung sito mo, Kwan! Nahiya pa to. Mamaya may magkwa. Abo. This flavor. Ito nga. Yung aking sinama ko. Ewan ko kay ate. Tess, sinama mo na ni Miran? Na ating Juan? Hindi mo daw nilista. Last na daw yan, last na. Gigi dancing daw. Ba't mga live ko pa rin? Ayun o. Mayroon pa pala siya dito o. Ano ba yan? Oo, naka-live yung nakapagbilang yan. Ate! Kasi di Vera katawag. Nako. Ali, yung kanina hindi niya pag-cancel yan. Yung isa? Sana yung isa ay? Ay, Baka mo na yung cellphone ito. hindi pala kinansel ate. Ano kaya? Pa? Iikon mo na yun. Erap ko na sa'yo. Ayun, hindi ko ba? Talagang pinatay na kayo. Oo. Yan, thank you so much po sa lahat na nag-join sa aming live. Thank you so much po sa travel. We love you all. Thank you po, Manong Barta. Paano to? Walang eggs. Ito yung eggs. Okay?